What's up mga pare? For today's vlog is mag-rides na sabta. Actually, bagong tono ako ang panggilid, maong mag-test run ko sa Malaysia. Kuyog ang mga boys of Boret o ang team bugal-bugal. Tara, kuyugin ninyo. Bakit taon niya? Kailang chill lang yapon ta. Shoutout ay sa grupo dere. So shout out. Lato na nato si Koy para sabay na lang may mag-take sa take off area sa Shell Kowa. Let's have a good ride. Full tank na man. Ayun. Shout out to Buskoy guys. Mana? Ikaw sa ibog ko na. Pakarga na lang po. Kadali lang ba sa? Sa makasibog eh. Hindi na sa Adrian. Dari lang eh. Okay. So, wala dyan isabay sila Janus ba no? Lagi nagpabudol. Ito na lang ta-connect ninyo. Ha? Sige boss. Sige boss. Inay-inay lang ta boss. Kami guys, kita-kits sa Shell Kowa. Dito na ako mag-video balik. Ay, wala may exciting part rin. So ang plano, mugikan mi diri sa Davao and first stop namo ang Tagum para magpa-gas up kay aron makaanlipog niya. Brum. Morning. Sabay na ako. Naninood man si Jel. Naninood mga Jel. Terkong para sa panglibak. Oh, wala na yung blur doon. Wala na yung blur. Alrighty, so take off na mga bugal-bugal. Bugal-bugal lang. Okay, let's go. Larga. Woo! Kadang-kag-ero. So, may na-ero. Better go way back like I'm on patrol. I just took a hit, but I put my swag on. I just made a split. Yeah, bago mo malis, let me check my things. Kasi gusto ko malinis before I push through. I gotta stay true. I've seen a lot of bad things, this ain't no deja vu. Bubble bad juju, just to make it clear. Keeping it surreal, cause this life's been so real. We gon' let these kids be the witness of this biz. We gotta admit, we don't fake it. Till you make it, baby mama counting the bullshit. While we chain smoking on that good shit. So, namin direct sa kuhan. Madung Tagum, Shell. Buskin Lauji. Shell. Pero na Aljord Ibrenica mong sa kauban. Na-enjoy the Brenica. Enjoy the Brenica. Bini lang malakas. Oh, Bini. Mahiwagang salamin. Takalam. Bini. Busangay. Yes, sampai na dito guys. Kaya na dyan ay kurang kusog din kayo motor na yun. Sampai na. Pag na mo gas up, rekta na sa Mungkayo para makatest run o makapangita na sa Bog Karinderya para sa among breakfast. Let's go! Chilling lang pero ramdam aming presensya. Feeling cool habang overspeeding sa EDSA. Lahat ng tropa ko nandito nakalisensya. Sarap ng ulam laging hain sa aming mesa. Kaya ang daming pasalamat sa lahat ng nakinig, ya. Sama mo na rin yung edit pumilit. Daming toka nakatropa tinuloy ang narinig, ha. Ititigil influensya ng bibig. Di na rin kami nandito para lamang magpapita.
Ben. Thanks. Claro, pero... Tapada. So maura jud among gibuhat, nagkalas-kalas kami ka sa among rides, pero enjoy kaayo og worth it. Salamat sa akong asawa nga gisugdan ko mag-rides karon. Salamat sa team Bugal-Bugal o Boys of Bored sa pagsabay sa rides. And salamat sa mga nagtanaw sa video kung naabot mo diri ang part. And please comment kung gusto mo magpa-shoutout sa next video. Sa sunod na pod na biyahe mga pare. Peace out. Tapos sa hate na